cool. Ayaw cool. Bata pa ko cool. Ang Call! Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Months na pero di pa rin kami nagkikita ng girlfriend ko. Gigil na yarn. Uhaw pa sa Camel. Feel good morning po sa mga may kachat pero di pa rin nag-meet up. Ako po pala si Leonard ng Navotas. Isa po akong encoder sa isang kumpanya. Naghahanap po talaga ako ng girlfriend, Uncle at Tita, dahil 1 year na rin po ako mula nung nagkahiwalay kami ng ex ko. Isang beses, may mga message request po ako natanggap sa Facebook. At may nabasa akong chat. Hindi ko po siya kilala pero nung chinek ko ang profile, maganda siya at sexy. Andy ang kanyang pangalan. Kaya nagsimula po kaming mag-chat at naging magkaibigan ni Andy. Wala po akong hinihingi sa kanya pero Kolatits, siya po ang nagpapadala sa akin ng pagkain. Uy, sana all. Gwapo mo, Brad. Dax. Kahit anong request ko, napadala niya po. Minsan naman nagluluto siya. Pinapasuyo niya minsan sa kanyang yaya para ihatid sa aming opisina. Nag-uusap po kami pero wala pong video calls. Ayaw niya po dahil nahihiya raw siya. At doon na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. So yun. Malalim na yung gabi. Ano, tulog ka Di na pa ba? rin kita nakikita. Nahiya ako mahiyain kasi ako bata pa lang ako, introvert na ako.
Hello? Hello. Happy ba ako, Chappy? Ayan. Hello? Hello. Ayan. Yan. Bata pa lang kasi, introvert na ako. Pasensya ka na. Check. Hello. Yun na nga. Ano nga sinasabi mo? Lulutuan mo ako para bukas? Oo, kasi bukas, magluluto ako ng Bicol Express. Dadamihan ko yung luto. Dadamihan ko yung luto kasi as usual, sinishare ko yun sa mga katrabaho ko. Tapos, dadalan kita. Ikaw na magdadala sa akin? Hindi, papadalan kita sa yaya ko. Ano ba yan? Akala ko naman, bibisitahin mo na ako sa trabaho ko. Magiging happy na sana ako. Alam mo, darating din tayo dyan. Sa ngayon, ganito muna. Yung yaya ko muna ang papupuntahin ko sa'yo. At saka pala yung Bicol Express, dadamihan ko yun na dalawang Tupperware. Tapos, may t-shirt na kasama. Talaga? Oo, nag-shopping kasi ako kahapon sa Trinoma. Marami ako nakitang t-shirt na mga nagsusot ka ba ng mga mga jag, ganun? Kahit ano basta galing sa'yo. Wala na. Yun, tatlo yun. Bigay ko sa'yo. Ganun ba? Check, Kala check. ko naman makikita na Hello. tayo. Ha? Kala ko makikita na tayo. Basta dadating din tayo dyan, ha? Ha? Hello? Hindi pa ba tayo makikita? Nagigigil ka na sa akin, no? Medyo. Paano yung gigil? Sige na. Baka Mapakita- yun lang habol mo sa akin. Ano bang sinabi ko? Ano bang habol ko? Gigil? Ba't ganun yung gigil mo? Kasi, ako, to be honest, gigil na din ako sa'yo. Kung gigil ka, dapat napakita ka na. Sige na, huwag ka na magtampo. Promise, babawi ako pag nagkita tayo, ha? Mag-video ka na. Hindi, magsisend na lang ako ng picture ko. Sige nga. Ayan na lang. Sorry, ang Ala. taba ako dyan. Shucks, ang sexy mo naman. Taba ba to? Taba Paano ako na nga ako? dyan eh. Saan to? Boracay. Ganda mo. Ba yan? Tinataka mo talaga ako. Magpakita ka lang Uy, kahit, hindi yan thirst trap, ha? kahit video na lang. Uy, sa'yo ko lang sinend yan. Huwag kang Ang Uy, sexy mo. sisend yan sa iba. Baka pakita mo yan sa mga friends mo. Hindi. Isa-save ko na to. Sa'yo lang yan, ha? Iba, For your eyes only. ba't mo dinilit? Alam ko naman sinave mo na. Wala pa. Pero gusto mo next time, sasama kita sa Boracay. Akong bahala kasi meron akong tita doon sa Talaga? Station 2. Talaga? Oo, all expense paid. Ako na bahala. May kamag-anak kasi ako doon. Sasama ka ba? G ka ba sa ganyan? Oo naman. Ako pa ba? Ay, sana magkikita na tayo. O pag nagkita tayo as in bonggang-bonggang kita, mag-Boracay agad tayo. Yummy ba? Anong yummy? Super yummy. Super yummy. Super Super good. good. Talaga. Sige na nga. Love you. Love you. Thank you for this. Abangan mo Tayo na na ba? Tayo na ba? Hindi. Pag nag-I love youhan tayo na agad. Hindi pa, no? O yan? Kinabukasan, uy, salamat po ha. Walang ano man po. Salamat. Hindi, wag po kayo magpasalamat sa akin. Sa amo ko po yan. Yaya... Yaya Dab. Yaya Dab. Oh, salamat po Yaya Dab ha. Walang ano man. Hindi po sa mag-chat ka na lang po sa amo ko. Okay po. Tsaka po, andyan po yung t-shirt na bigay po. Ay, mukhang ng- masarap yung binigay na pagkain ba, napakaswerte mo naman. Sana all, sana all. Di ba, Kim? Oh?
Mayas ka, Kim! Alisto ka dapat! Hindi, ang ganda ng yaya ni ng jowa mo. Bakit naman? Anong maganda dyan, Diyos ko? Sirabi May mata mo. pinag-uusapan po kayo. Wala ba? Pwede na kayo Ay, Yaya na. Thank you po, May papasabi po ba kayo sa amo ko? Ay, wala na po. Sabihin mo thank you na lang. Sige po. Gusto niyo po i-kiss ko kayo sa kanya. Yak! Sige na po, okay na po. Wag na po. Sige po, salamat Ingat po. Sige po, alis na po ako. Uy, Napaka-weirdo naman swerte. ng Yaya na yun. Pero, Hindi weirdo, swerte. As- Sobrang Latino mo. Lalaki mong tao, Latino ka. Niwala na kayo sa karisma ko, pero Pero, par, ang tanong ko, par, nakita na ba kayo sa personal niya? kaya Par ni nga, Andy? bakit may ganun, may grand entrance? hindi pa, pero Nako, mukhang delikado yan, Kim. Scammer, alam ko na yan nadali din ako dyan. Halata! Oh, Hindi, concern lang kami sa'yo, kaibigan. hindi. Ano ba? Mag-aaway na naman ba tayo? Tignan niyo naman yung sinan niya sa akin kagabi, oh. Patingin. par, Latinang-Latina, par! Sobrang Latina! Uy! Tingnan mo si Kim, naging chicks tuloy. Sorry, sobrang ganda naman yan. Yan ba talaga yun? Ang sarap kamayin iba pa ba? yan. Mapanis, Kim, mapanis! Pwede ba laway-lawayan yan, Brad? Inggit lang kasi kayo. Huwag na kayo dyan. Baka... Pero para ko duda talaga ako dyan. Patingin mo na ng t-shirt na bigay. Para malaman namin kung legit na, na mayaman yan. Oh. Tingin. Uy, legit nga. May etiketa. Licha ka jag. Uy, mayaman. Lijag! Original ba yan? Lijag! Olam. Nag-collab na yata sila, bay! Ganda. Sana all may nagbibigay ng pagkain at saka t-shirt. Ano ba kayo? Inggitero at inggitera kayo, Yan, Uy. yun na nga ako. Sige, basta sinasabi namin sa'yo, hanggat di kayo nagkikita, huwag ka magtiwala. Oo nga, par! Too good is too. Too strong! Halos gabi-gabi kami kung mag-usap sa cellphone ni Andy Colatits. Kahit sa opisina, nag-uusap pa rin po kami pag break time ko. At kahit di ko pa break time, talagang sinisingit ko siya sa schedule ko. Sarap niya kasi kausap eh. Pinag-uusapan po namin mga plano namin sa buhay. Kaya humaling na humaling ako sa kanya. Noong ko na-realize, 8 months na pala, nag-uusap kami pero walang kami. Ano ba yan? Teka lang. Wet ka na ba? Ibalik. Hard ka na ba? Hard ka na? Ha? Gusto ka na yan hawakan. Hello. Hello. Ano, choppy ba? Storbo naman tong signal na to sa sa keme natin. Hello. Yan. Ano? Wala eh. Teka lang. Hard ka na ba? Teka, tigil na nga natin to. Puro na lang Uy, tayo. ready na ako eh. Puro na lang tayo sa telepono eh. Para tayong bumalik sa 1980s, 1990s. Ano nangyayari? Ba't tinigil mo? Nabitin tuloy ako. Ano kasi... Problema. Ano ba tayo? Pwede ba Tayo? tayo na? Kasi wala namang label. Tayo, gusto ko maging tayo na. Sige, pag natapos natin to, tayo na. Anong tapos? Ito. Tayo na. Tapos gusto ko magkita na tayo. O pwede sa weekend. Isa lang yung request. O sige, Please. tayo na. Tayo na! Yes! Oh, Okay, tapos magkita na tayo kung pwede.
May gagawin ako eh. Sa weekend, please. Please. Tayo na eh. Kailangan ko na kailangan na magkita na tayo. Sige ko, i-chat kita, update kita kung sure. Pero mukha namang free ako sa weekend. Sure na yan, ha? I-sure mo na, please. Pencil book lang muna. Hindi na, sure na, please. Oh, sige. Kita na tayo. Oo. Sure na yan, Trinoma, kita tayo. Sige. Alas 3 ng hapon. Okay, 3 p.m. Promise? Promise. Promise! Oo nga. Yes. Pwede ba tawagan natin, Loves? Thank you, Loves. Sige na, Loves. Sige, love. Sige. Thank you. See you, Love you, love. Loves. See you. Yes! Hello. Hello? Hello po. Oh, hello. Hello. Yaya Dab po ito. Oo. Ibang number gamit mo. Opo, tinatawagan ko po kayo kasi baka hindi po makakarating si ma'am sa Trinoma ng alas 3. Bakit? Nadisgrasya po siya. Ano? Opo. Nabangga po si madam. Tapos, ano nangyari sa kanya? Medyo malala po yung tama na sasakyan niya at saka po niya. Yun lang po ang sasabihin ko. Pasensya na po, sir. Hindi po siya makakapunta. Ano? Sus, Bay, sus. pinuntahan ko lahat ng ospital, pati police station, pinuntahan ko kung Oh. merong nadisgrasyang Andy, wala. Ano ba talaga Oh, to? sabi sa Par, i-discount Tama ka na, kami. par. Oh, panalo tayo sa pustahan. Nagpustahan ba kayo? Oo, sabi namin scammer yan. Scammer yan. Diyos ko, syempre Par, na. nakita mo yung CCTV, Kim? Tingnan mo, pag naghatid ng pagkain niyang yung yaya niya. Si Dayadab. Oh, yaya, anong dadayab? Ano yan? Dadayab. May kausap sa labas. Bago pumasok, di ba kausap mo yung jowa mo na yan? Oo. Yung Andy na yan. Tapos, pagka baba nyo, saan naman darating yung yaya? Tinignan namin ng CCTV, par, sa gate ng ating opisina. O, di ba daig pa namin yung NBI? Si IDG. Alam namin na, yung yaya na yan at yung Andy na yan, Isa lang! At saka mo yung picture yung sinend sa'yo. May papakita sa'yo si Bong. Eto, par, Maraming chicks yan nakapalo, sa sabi ko na, familiar sa akin, nakapalo ako sa Instagram. Babaero kasi yan sa Instagram. Wala naman personalan, Kim. Kaya pinapalo niya yan. Ibig sabihin, ibang tao yung sinesend niyang picture. Hindi siya yan. Si Yaya Dab at yung jowa mo sa cellphone, isa lang. Isa weird. So creepy. Alam mo, ang bobo mo, nauuto ka. Sobrang bobo mo, hindi ka namin kaibigan. Takwil ka kaya namin. Ano? Oo. Ano nangyari Sorry, to? na-scam ka. Alam mo, buti hindi ka namin ni-scam. Ang dali mo mauto eh. Dali mo mabudol. Hindi po pwede. Pwede, yan na Hindi nga pa eh. pwede! Pwede. Hindi! Pwede. You are still